Kino nagtatay nga the special guest tayo tata. Apo may nga pagayam tayo nga nakabubing nga nakapinpintas launay. So, iyaban tayo man ni ading kung nagpailata at ubing nga rod. Ading Sheena Tan of Santiago City tata. And she's running for congressman. Ayan, kat interviewin tayo. Ayan. Hello, magandang tanghali po sa ating mga tagapakinig at ating mga viewers sa Facebook Live. Ayan, apo nakaupubing. Ilang taon na si Ading Sheena? Magto 27 po, 27 into no August. Oh, so you can speak Ilocano? Kunak anak malako. Anak mailako. Ayan, and apo, naggasad nga tanda kiti tatang kinanang mo kasi at the age of, manutong mo di pumasaka iti law. Ako po ay 19 when I passed the CPA board Yeah. exam. Tapos po, kasi sa Philippines, we need a 4-year pre-law course. And then po, I studied law sa Ateneo. Passed the bar 2016 po. I was 24 years old. Apo, nagubing, and may exercise mo daytan. Aha. Okay. Nai-practice din po ng 2 taon sa Maynila at hanggang ngayon po humahawak pa rin ng kaso ng ating mga kababayan. Kaya kung may kailangan po kayo, nandito po ang inyong anak na ready magserbisyo po para sa inyo. Oo, okay. Hindi kita komportable, but mamali mong isisideg. Ayan. Recommend. Okay. Okay, Allah. And, paano mo natutunang mag-Ilocano? Ang nanay ko po, diretso. Ang tatay ko rin po, diretso mag-Ilocano dahil si mama po, tubong Delphine Albano. Ang papa naman dito, syempre sa rami ng mga customers. Or clients, yes. Sa Wellington ho. Sa Wellington. Ayan. Ag-selfie tamang bay. Diyan man, magatiman. Ayan. And she's running for congressman. Apay congressman ti Inkabil ususaran no DJ ko nga congresswoman. Mabalinlata? Mabalinlata. Ayan. Okay. Yung may sabay. Ayan. And kang rona anati expecten iti ka-district tumam kengka. Siguro po na mas makikita nila ako. Ito nga pong punto ng buhay kong ito. Awan miti sa balik ko nga kumikom Manong John. Awan sa balik nga pa ko kumikumam. Kaya, yun po, mas makikita, mararamdaman po nila ako. At ito po, sabi ko kasi, kung next election ako tatakbo, baka hindi na ito ang prioridad ko. Kaya, ngayon po, ang punto ng buhay kong ito, talagang maibibigay ko yung aking 101% of my time and attention sa ating mga kababayan sa District 4. Yan, di talaunay ti masapol tayo today. Adit talaunay in times of lukasapulan da ka. So, for iti naparpartak nga pa nagrespondem, saan ka namin pwedeng matagpuan? Nandito po, meron akong opisina po dyan sa May Batal, sa National Highway. Dyan po, or sa Wellington po, pwede rin po. Nandyan naman po ang ating mga assistants na talagang magdediretso po sa akin. Ako po mismo sumasagot dun sa mga tanong ng ating mga kababayan. Nagtataka nga ako kasi... May Facebook page din tayo, Manong John. Yes, naka-follow po ako doon sa inyong Facebook. And iso nga nagbalin na po nga pagayam ni attorney Sheena Tanta, da kami apo tinangarami DJ political jingle na into the tune of Maulok, Mildred and Awit ng Kabataan. Iso nga nagbalin na po nga gayam may iso na. So, abangan niyo po yan. iti maudya ka nito. Last words mo katigiti, madam nga agbubuya kanya tayo Facebook Live. Marami tayong OFW na followers. And katigiti dumdumag ito'y probinsya tayo. Kada kayo amin apo nga kailiak dito Distrito 4 ti Isabela. Gaman na muna iti nabara yung panang pasangbay kanyak apo. Nagpapasalamat din po ako dahil nabigyan ng pagkakataon ngayon na makapagsalita dito sa 97.7 Street Radio. Wow. At syempre po sa mga susunod pang araw, abangan niyo po ako at hang kayo mit maumuma nga makitkita dito nga lang. Of course, aabang ka namin dito and agbalin iso nga parte iti programa tayo. Apo, adun sa tiket na nga buray nga blessing katigiti followers and karamihan kasi ng aming followers nasa US, Hawaii and Hong Kong. May mga grupo kasi kami dyan at ano naman ang pwede nating mai-promise sa kanila? OFWs.
Sa ating mga kababayan po dyan sa malayong mga bansa, nandito po kami para maghatid din ng kasiyahan at nandito rin po ang anak ninyo kung may problema kayong panglegal. Meron po akong Facebook page. I try to be as responsive as possible pero there's just so much messages po that I've been receiving the past few months. Pero kung may problema po kayo, meron po akong Facebook page. I try to help po in terms of legal advice. Nandyan po ako. Dahil kahit pa paano po nakahawak din tayo ng mga kaso ng ating mga OFW na may mga problema sa ibang bansa. Marami actually darating sa dyan kasi ang dami nating mga kaibigan, mga kapatid na nangangailangan ng legal advices talaga. Oo. Most especially ngayon yung pag-aasawa, paghihiwalay, pag-aasawa, ang dami problema. So, inaasahan mo yan at alam ko nakahanda ka dyan, Attorney Kayo Sheena. met agsina agsinatan kayo lata. Agsinatan. Oh, maganda yan. Ganda ng... Witty po ba yan, Manong Jun? Maganda. Very nice. Very good. Anyway, that's it. Hantay, adang amin iti panganakan at kasar at her early age of 26. Adun ti mag-anagan na... Supay, narigat ka dawan pa'y mitilakay ko. Apay nagatuti ko, kumpare. Ang nakakatawa, baka may humihingi pa sa iyo ng advice sa kanilang pagsasama. Ay, awan pa'y abot experience na ito. Anyway, balasang pa'y lang ni Ading Sheena at this moment. Yes. Awan boyfriend na. Awan. Oh my God. Oh, John Mark, watch out. Ang galing kumanta nitong si Kuya John Mark. Siguro nung nagbuhos ang Panginoon ng biyaya ng pagkanta, kayo pong dalawa, hinakot nyo. Salamat. Actually, I'm into writing and backup vocals pero ang pinaka-main, ito. Kuya daw niya ako, mas nauna pa siya sa akin. Yeah. Kuya. 25 lang si John Mark. Ate pala niya. Ate. Anyway, mas gusto namin kasing tawaging Ading Sheena and ate. Kasi DJ programa mi, dagiti OFWs, we call ourselves Karuba, as in kapitbahay. And kapag harapan na, ading manang di awagam mi. So nga at this moment, hangkapay lang congresswoman, dumteng to pala kang kanito, awagan da kapay lang iti Ading Sheena. Ayan. So once again, thank you so much for dropping by. And again, aasahan namin ang muli mong pagdalaw sa mga susunod na pagkakataon. Maraming salamat po sa inyong lahat. Magandang tanghali po sa ating mga tagapakinig. Okay. That's it. Ading Sheena Tan of District 4 of Isabela. Ngarot, Karuba, tayo nga pabayaginan. Ayan, mainit dito sa loob. Ayan. Thank you. Hindi ka na namin may hahatid sa labas. Okay. Yeah. Thank you. Yan, salamat ma'am. Okay. She's very pretty. Nagtayag ako na tayag ng siya. Bye.